Vlog na dito. Naglalaro ako sa TikTok. Dami kong friend din dito eh. Wow! TikTok, TikTok. Nakul. Ito.
Come on.
Noon ko lang napansin, kuya. Hmm. Nakakot yun. Ngayon ko lang napansin. Medyo. Wala rin ko nga mamaya. Pero may upload. Upload na yan? Upload na yun. Ano rin ko. Ano naman ako, nakasubscribe. May friend din ako gusto magparatot. Hmm? May friend din ako gusto magparatot. Kung ang dadali ko dito. Isyan.
Iikot ka. May ganun sa daw ka. Kaya iniwan ng jowa. Ang buhay Sisikat niya. mo pa. Sige. Hindi ka suki mo si Clea. Si Si Clea. Leia. Yung payat. Hindi ka tuloy sa puso, sa pagkita. Siya nung sabi sa'yo, ay siya nung sabi sa'yo, siya nagbigay ng buhay. Leia. Ano siya? Yung taga-GPT. Hmm. Payat.
piso. Ulan. Bigay ka mo, kanyaan mo na yan. Bigay niya. Uy.
Huli. Ito to. Hindi na po. Ano? Tubig. Ito ba? Mas mahap din po. Pag nilalagyan. Ito ang tatlo. Tama mo. Kita mo muna. Ha? Tiso ko yan. Wait ko yan. Wala akong tiso. Siguro. Ito mo malak. Ano ba ang gray one? Gray one. Dito. Lasa. Napipuraw ka na. Mindanao.
Kielos eh. Yay. Na? Ayun na. Hindi kang pwede sa balkon. Nakahanap ko pa kanina. Nakarating ako doon sa dulo. Sabi yung nasa kaya yung grocery kanina dito. Nawawala eh. Nakakawin din. Gusto mo malaki. Parang sakit.
basta pag may tuloy yung ganun. Hindi ka naman. Magkano pa rin ipapa-order ako. Sir, iba ka na naman. Ano? Ganun pala dyan. Hangin ko to.
Uncle 50. Ay, yung pangalan na ito sa... Yan din? Yan din? Next. Yeah. Pwede na. Kaya kasi naglo. Wala. No. Result ulit. Kapukan mo. Saan yung banda? Sa talikod ka dito. Sa banda natin. Ito yung pinaka. Tapos may parang dito.
pinampapahid yan dyan sir para hindi siya ano sa ito. Papamanhin. Oo, may yan lang. Mamaya. Tapos nila yun. Hindi kasi epekto yung Yun lang yun. Pag wala akong tamaan. May hindi ko mamuto ng bebe naman. Pinitura, sunod pala po. ito yung pinaka straight ka man sa ito. Ito siya. Tsura mo sa cellphone mo para. Sige. Parang lumiwan. Matindi siya. Hindi daw yun. Manda. Tinigurado. Sige na. Kapag-iasi. No. Ikaw. Yung tinawag ka tayo. Bye. Yan, cellphone ko. Tama ka. Wala na siyang nag-iawid. Hindi daw magkita to.
Ito pong Hmm?